Sa previous upload ay ating nasaksihan ang kagandahan ng Mount Nagtiyahan viewpoint ng Mayuyaw, Ifugao. Kaya bago ko simulan ang ating paglalakbay sa Banaue Ifugao ay nais ko munang pasalamatan at i-shoutout ang aking kasamahang nag-rides mula Mayuyaw to Banaue. At sa video na ito ay atin naman bibisitahin at sisilipin ang kagandahan ng Rice Terraces ng Banaue Ifugao. Ang Rice Terraces ng Banaue Ifugao ay isa sa pangunahing tourist attraction sa Pilipinas dahil sa kahangahangang man-made structure. Ito rin ay tinaguri ang 8 Wonders of the World. Ito ay tinatayang 2,000 taong gulang. Ito ay nililok sa bulubundukin ng Ifugao ng mga ninunong katutubong Batad. Alright guys, so nandito na nga tayo sa Banaue. Makikita nyo naman sa aking background guys. So, Banaue baby. Yan guys. So, hindi na ako magdo-drone shot dito guys kasi nga dito pa lang aerial view na. Yan, punta tayo doon sa tindahan guys. Bawat isa sa amin ay bakas ang kasiyahan habang pinagmamasdan ang kagandahan ng Rice Terraces, habang ako naman ay aking isi-set up ang aking drone nang biglang bumuhos ang napakalakas na ulan at di na nga kami tumuloy sa arko ng Banaue at nagdesisyon na lang na umuwi na. Kaya dito nagtatapos ang ating biyaheng Banaue.